Hi mga idol. Maghanap lang tayo ng gagamba ngayong araw mga idol. Kita nyo naman, nandito tayo sa bukid. Maghanap tayo ng gagamba. Samahan nyo ako mga idol. Maraming gagamba dyan, yes oh. Gagamba watermelon. Oh. Yun. Tagapagkat natin siya mga idol. Wala, nabuto. Ah! Oy, wag mo ilalagay sa pita yung bike ko. Vlog takeover po tayo guys. Siya na po yung magbubuhat ngayon. Idol, matnaga nga ito eh. Yan po. Parang doon po sa kila mami. Sa pinunta natin sa kuya po. Nagre-reklamo na po si kamonster nyo. Budol sila no idol. Budol. Natnag. Yan po. Tubusan mo. Ang tagal naman ni Jaren. Ang bigat kaya. Ay shit. Ang mga gatan mo. Pretso! Wala na tayong makainan. Sige, diretso ka na! Diretso ka muna! Sige ka idol! Bago mahulog pa, wala na tayong makainan. Excuse idol. Sige, diretso ka na idol. Huwag dito tulak. Sige. Yung dadaanan namin guys. Sige! Mamaya na-shot ako. Sige! Akin na idol. Ito na po mga lodi. Hindi. Ay! Ang bikining at bigan! Ito tabi. Idol. Tangina. Ay, ano? Kunin mo na yung motor mo. Ayaw ko na yung motor mo. Ay, tangina ang nangyay. Naraspag na po yung bike ni Idol Raymonster. Shit, ang nangyay na pa lang tayo. Budol talaga si Tian. Oh, wala ka na pala. Naglipos ng maramang pala. Ayan! Andyan lang na pala. Tara! Uy, kinas. Anya ngay nga dalan dato yan ngay. Taltalan mo, gago. Malayo. Wala, budol to. Sabi nagalis chinilas ko. Ha? Tingnan ko yung paa mo. Ay, dumudugo naman na yung paa mo. Na paano yan? O, sige, una ka na. So yun mga idol, anong lugar to? Ano? MJ? Kanyugan. Budol. Shit. Super budol idol. Mas budol pa pala siya kaysa sayo. Bullshit. Kain na tayo dito. Kainin na lang natin dito. Oh. Bakit dyan kayo dumaan? Shit. Hmm? Saan? Yung ano yung talagang andun na sila. O sige, una nakarot kayo. So yun mga idol, okay ninas. Ha? Lakas naman budol. Oh. Oh. boy. MJ, bilisan mo, kunin mo tong bike ko. Ang bigat.
Mabilisan mo na. Di bale, malapit na. Huh? Oh. Wah! Pag araw-araw dito tambayan namin, gustong-gusto ko na. Oh, maganda. Ah. Oh, may sirena. Sirenang ina. Yan na yan. Wag, kunin mo doon. Hoy. Kunin mo din, magkakanta tayo. Yun oh, paraiso mga idol. Bagong tambayan, secret place. Walang COVID dito. Walang COVID. Ang layo sa mga bayan. Paano papasok? Si idol, punta na doon. Ay, tama yung prank. Pabayaan mo lang. Oh, ang gagat ng caretaker namin dito. Tangina, budol gaya ang putang ina. Tangina. Hoy, Idol, video mo yung pako naman na idol. yung mga pa namin. Tirmi idol. Idol. Gawing-gawi yung lingkupan nito. Sa tag na naman si Mac. Uy, baya! Ay, paano natin nagawang paggatang ko, gago. Gago. Gago talaga yan mga idol. Gala ka na naman sa... Brush, brush, brush. How to brush a JBL. Ay speaker mga kaibigan. Ganito i-brush mo lang para gumanda. Oh. Paano? Ano yan? Bulok naman. Ang taas, tsunga. Oh, ay wala pa Wow. rin idol. Original pa rin yung JBL niya mga idol. Pero may pa rin. Kapit kalit-lita ka. Kaliglitak. Pag nga. Ino. Mute na lang, kapilitan. Ay, bugong man kita. Hi guys, nandito kami sa cooking show with the Chip Boy Lugro. Chief Boy Rogno, si Yan in the house yo, in the fish pan yo. This is a spam. And you see that? Boy, yum yum yum. Oh, see the ingredients of my pan. See? Oh my God, there's an egg. There's an kamatis and basta kung ano nang bahala na kayo dyan. Tingnan nyo yan, gaganin nyo yan. See? Meron pa palang isa, mga kaibigan. Yum yum yum, yum yum yum, yum yum yum. Dito mga boy scout, hanap mamati ng boy scout na dito. Pagkain ng aso. Mas na pala ng pagkain ng aso. Sosyal. Tangakin na mabalin mo't atan eh. Sosyal, may spam. Okay, Tikman natin. Shout out kay Ray Monster. Shoutout sa ating Bye vlogger. guys. Nung kapit-pita mo cellphone ko. Bye guys na agad ganun mga apat ganun. Bye guys! 1 century. Tingin mo na yung century, wag na. Sige, Sige, ah. taktak yun. Wow, Hotdog. ganyan. I want oil. Kain mga idol. Sarap ng spam. With kamatis, guwapo ah. Kumapit ng asawa. Magdama ako. Dito. Wala ko lang. Oh, ang dami. Magdama ah. Binilagyan mo rin si Ian. Kakan lang naman. Idol, kain. Oh, wait ka. lang. Kinilang pa. Ha? Sinadyaran yung kumain. Natirang isang itlog yung kinain ko dun eh. Ay, ay. Kain mga idol. Ayun na, good day mga idol again. Ito na. Ray Monster all around. Taga-tagbat, taga-bike, Tagabalik mo ito. taga-tono. Ayan na mga idol. Ray Monster all around. Parang si Dudut lang mga idol. Ito nga. Mag-vlog ka na lang doon idol. Nako, pinalis tayo mga idol. Amoy ka lang. Budol dito mga idol sa ano, sa fish pan nila si Ian. Pre, may Oh. balita ako ah. Abay. Palit daw siya sa iba, yung kasama nating King Puyot. Sino? Buko ka na lang, ganunin mo. Ay. Ilang
papalit sa may kulong-kulong. Ay, Bakit naman ganon? Meron akong wigo nila. Yung Revo namin, Ay, putang ina. tricycle namin, may Vega, may Wave, may rider nila. Dalawang palapag pa yung bahay namin. Bakit ganon? naku, putang ina. I-complain mo sa crush mo, bakit sa amin? Sino ba yung crush mo? Sino ba crush mo? Mention Kilala na nyo yan. na. Sino sabihin mo kasi? Kilala nyo na mga idol, si ano, Si... Jenny Lane. Ay! Jenilyn pala, sino mo siya? Wen, Para hinog? Wen. Ay, putang ina. Jenny Mercado. Jenilyn pala. Maglilipat bahay na naman kami mga idol. Oy! Bullshit! Hindi ako nagbablog, nagkakan lang ako. Ay! Shit! Ay! Okay na! Ah, bobo. Ikaw maghawak na tong bike ko. Manong vlog. Oh, sige, ikaw na. Puta. Uwi na po tayo guys. Ano lang Kuya Jaren? Putang ina, ano naman itong pinadaanan natin? Ayaw ko na dito bumalik. Putang ina! MJ! Putang ina, ang nangyay dati yun. Dali yata itong nakasok ko, mga idol. Oh, hindi. Sayang mga idol, hindi na video. Sayang yun. Yung natumbay na siya na video ko. Wait, idol, video natin sila. Mas madali dun sa kabila. Hoy, mas madali sa kabila, mga idol. Oh, shit. Paunahin mo na sila, tara. Idol, huwag ka magulat dito ah. Ah, bakit? Ayukin na mga idol. Ah, wait. Malalim masyado, idol. Nag-aangot niya yata. Ay, putang ina. Yan na po siya, si Rica Raymonster. Magaling. Ito po, dito po yung paghugasan natin. Kininaan ako na may sa palaylaang. Wait ya rin. Sinakpan mo na. Tagal naman ni Jaren. Uy. Jaren. Gwapo doon, mga idol. Ah, siyan. Uy, tanggal naman siya. Natanggal naman yung kan mo. Wala. Gwapo dito, mga idol. Baka gusto nyo, try natin. Tara. Manghuli tayo ng... Mag-ano tayo ng ano? Ng tilapia, mga idol. Manghuli tayo ng tilapia doon. Yan, mga idol, nakauwi na tayo. Oh. Tangin ng budol yan, yung naka-orange. Yan o, budol gago. Yun, salamat sa panunod mga idol. Ulan na, uwi na kami. Bye-bye. Uwi na kami. Bye-bye.